Lalagay ko na itong pizza. Kaya ang lasa nito. I-ready ko na ngayon. Ito iniinom ko kasi healthy ah. No preservatives. Shake and pour. Oops. Hindi ko yan nakita ba? Ikaw lang kakain. O sige, doon sa may isa. Ang sarap! Uminom ka ng Nesty, baka mabaliokan ka. Init. Cheers! Gusto mo, ma? Oo, mamaya na. Kain na tayo. Diyan nagtatapos ang pagluluto ni Hilda. Hindi na siya makakibor dahil ginugutom na siya. Bye, guys! Kakain ka rin, ma? Ma? Ano ba yung ginagawa mo?